Hi guys, kain tayo. Ang ingay ng motor sa labas. Yan, kain tayo. Nag-crave ako nito guys. Sarap na. Ang hangin nito guys. Samahan niyo akong kumain. Mahilig kasi ako sa maanghang guys. Kayo ba mahilig din ba kayo sa maanghang? Hilig ko sa anghang. Samyang yun. Anghang talaga. Ang dami nito guys. Hindi lang naman ako kakain nito. I-share ko na lang. Ingay ng motor. Dami pa dati, hindi din ako mahilig sa maanghang. Hanggang sa nakasanayan ko na lang din kasi yung mga kasabayan kong kumain. At mga mahilig sa maanghang, kaya nagustuhan mo na din hanggang sa nahilig na ako. Anghang guys.